sa mga rider para forma, pauragan sa top sa tinampo. Kamu na lang po ang istorya kung ano po talaga ang realidad ng mga rider. Saka hagad lima na ipangagin mo man po ang lambang sa padagos lalo dito ang aeroplane sa bako ba lang po kamo ang magiging efficient. So yun ba po ito, ipagpangagin mo man kamo man ako ipangagin mo. Kaya sa gabos, saludo, puro kariyan, mabuhay, maraming salamat, mga kasmita testimonya kung ano ang mundo ng rider.